Edna's Cake Land is 28 years na po sa ating industry. We're originated from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Kasi bayo kabalenya, Kuya Alvin Bautista sa Exploring Pampanga. So for today's vlog guys, naimbitahan tayo ulit ng Edna's Cake Land dito sa SM Telebastagan. Una natin na vlog guys, yung kanilang Angeles branch. Nasa tapat siya ng Carmelite. So malapit sa Pisambang Waragul or Holy Rosary Parish Church. Yan guys, kung gusto nyo puntahan, ito kanilang second branch. So nagbukas na itong kanilang SM Telebastagan branch. So hey guys, itong pwesto ni Edna's Cake Land guys, malapit dito sa entrance. So ito na yung parkingan ng mga sakyan. So pasok lang kayo dito and bubungad sa inyo guys ito nga Edna's Cake Land. Yan, check natin yung pinakaloob nila. So dito makita nyo naman naka-display mga pampasalubong, syempre yung mga cake. And dito yung dining area nila. So yun guys, bago natin tikman yung mga pinagmamalaking foods, mga cakes, and of course mga coffee ni Edna's Cake Land. Check muna natin kung ano ba yung mga bestseller nila. Nagilala si Edna's Cake Land guys sa mga cheese roll, cheesy ensaymada, mamon taisan, yama roll, ube roll, and of course yung mga pande koso nila, pande ube, pande pasa, Spanish roll, ube Spanish roll, ham and cheese sandwich, chicken sandwich, tuna sandwich, and of course yung mga Korean cream cheese nila. Sa dun sa mga pastries or mga pampasalubong ni Edna's Cake Land, syempre meron siyang mga cakes and rolls. So meron tayong ano dito, strawberry cake, shortcake, strawberry shortcake, ube cake, mango caramel, meringue, red velvet cake, double chocolate, mocha walnut, caramel cake, prune cake, tres leches, burnt cheesecake, Oreo cheesecake, blueberry cheesecake, syempre yung kanilang cakealicious, everyday cake, chocolicious, chocolate cake roll, butter cake roll, and mocha cake roll. Tapos meron din silang brazo de Mercedes and ube roll. And ito naman guys, mga pinagmamalaking all-day breakfast ng Edna's Cake Land. So meron tayong Angus beef tapa, bagwang pork steak, garlic longganisa, amunado, daing na bangus, and yung kanilang pork tocino. Hello, I'm MC Magno, Admin Officer of Edna's Cake Land. We have opened our second branch here at Pampanga. For now, we offer our newest pasta. We have chicken pesto, seafood marinara, and our hot meals, Angus tapa. We offer also strawberry yogurt latte, and we offer ice and hot butter roll. Also, we have coffee latte in our branch here at SM Telebastagan. Edna's Cake Land is 28 years na po sa ating industry. We're originated from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Iniimbitahan ko po ang ating mga kabalit na pumunta po dito sa ating second branch here at Pampanga, sa SM Telebastagan branch po. Come and visit here po. Thank you! Siyempre, hindi naman tayo papayag na hindi natin tikman yung mga bagong products ni Edna's Cake Land dito sa SM Telebastagan branch nila. So, una natin titikman sa pasta nila itong chicken pesto. Ito masarap ay partner sa kanilang chicken pesto, itong kanilang ice butter roll. Sarap. Actually, yung butter roll, lagi ko lang siya natitikman sa atin. So ito, sa ice ang sarap niya. So yung kabalin, kakatapos lang natin tikman yung mga foods and drinks na sinerve sa atin ni Edna's Cake Land dito sa SM Telebastagan. Yan, kung naghanap kayo ng mga all-day breakfast, try nyo yung kanilang Angus beef tapa, napakasarap. And of course, yung mga pinagmamalaking drinks nila, yung hot and cold na butter roll. Napakasarap ng hot butter roll guys. And then yung cold butter roll nila. Siyempre, kung mahilig kayo sa yogurt, meron din naman silang strawberry yogurt latte. And then yung sinerve na isa sa atin, yung cafe latte nila. And yan, after nyo mag-eat or mag-dine in dito, tikman nyo yung kanilang napakasarap na cheese roll, and then syempre yung ube roll and yema roll. Sobrang sarap guys. Yun yung mga products na bestseller ni Edna's Cake Land. Sa loob ng 28 years, doon siya nakilala. Doon sa kanilang ube roll,
yama roll, and then yung kanilang cheese roll. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag niyong kalimutang i-share ang video to para malaman din ng mga ibang kabalen natin dyan. Itong second branch ni Edna's Cakeland dito sa Pampanga. So, SM Telebastagan branch. So, go open sila, mall hours, Monday to Sunday. So, until our next vlog, peace out.